balita at adlaw ini. Mag-interview kita niyo mga tawa mo nakatabok 5K. Kung may taas sila nakatabok 5K. Saan sila mo kung qualified. Yari lang bukas sumunta niyo yan duli niya. Sumunta niyo siya may nakatabok 5K. Andol, may tako nakatabok 5K. Sino ang sa trabaho mo? Ano mayan mo? May tako maingit mo ako nakatabok 5K. Ako nakatrabaho ako sa nakatabok 5K. Pasal bakay kami pambarangay. Close kami pambarangay. May tamingit ka wa? Biat to ba yan? Na mga suwisap kita mo rin pamuk kini. Mga suwi kita kay akdam ini. Kaya sa bakdam, may tako nakatabok. Si matawag din sinyo, dayan na ka mo, may tako nakatabok. Kunin mayam. May tasaw ka tasakat kasi, hindi naman dyan tumabok 5K ha. Maglasi sab kami may kagawad. May tako maingit pag kami makatabok 5K ha. Biat to ba yan? Maglasi kami kay kagawad. Ng mga suwisap kita mo rin kay Jun Pakkal ini. Kung sa may tisap nakatabok. Ikaw sab Jun Pakkal, may tisap ko nakatabok. Ano siya baban? Matawag din sabing pamilya na mo. Pang eleksyon na pag-asa yung pamilya na mo, matawag kami. Bundar, sa pag-asa, kamu matawag ka mong pamilya, mga eleksyon pagka kamo yung pag-asa. Okay. Manisap kita pambukin mag-interview sa kita kay Abdul Juhul. May guys, may takisap ko nakatabok Abdul Juhul, may isang kung tawag hindi, unong mayan. Kung tawag rin, nakatabok ko 5K. May tako yung mangit kami makatabok 5K Huubo ko na ko tawag hindi, sabi siya na kung tawag hindi, lasi ako frontline, hanggang ako nakatabok na yung frontline na ito, mag-close sila yung manikap. Ayaw naman ko malatahay ko, daldaliro ko to din, ingit ko kamo kami makatabok 5K malata ko to din. Beto ba yan? Okay sa bang biyato. Naman siya kita pambo, naman kita kay Bambi, Ilong Sapini. Kamu yan, may tasap ka mo nakatabok. Muna isa ba ko, may taka mo nakatabok 5K. Best friend naman yung barangay, kaya kami nakatabok 5K, kaya ka mo binasauntan na siya ini. Best friend yung barangay. Ayaw ba isab? Ayaw ko muna sa migda ko. Ayaw ko muna sa. Kaya ka mo binasauntan na siya ini. Kaya ka mo, malata to siya ini. Malata siya ini, kaya inak na magto, binasauntan na siya. Atay sa ko yan, binasauntan na ko. Kang ko malata ko inak. Okay na, migda ko. Inak mo muna sa migda ko, okay na.